Yo, what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At another vlog na naman pala tayo na. So sa ngayon ay hindi tayo nagmotor. So naglalakad tayo ngayon para naman maiwasan yung high blood. Kasi tignan nyo naman yung katawan ko mga idol. Nananaba na ako, kakamotor ng kakamotor. So untawi pala tayo ngayon kila Sherwin mga idol, no? Dahil pinaayos natin si Black Wave. So ang pinagawa natin dyan ay nagpapalit tayo ng shock, palinis ng carburetor, tapos change oil, at yung ibang parts pa na nasira kagaya ng ball cap bearing. Dahil ipaparinyo natin siya sa bukas. Bukas magpaparinyo tayo kay Black Wave. Dahil may kukuha na kasi kay Black Wave mga idol, no? Kukunan kasi siya sa August 22. So kailangan natin siyang i-condition. Nakakalungkot man na isipin, pero ganun talaga. May kailangan kang i-let go, di ba? So ang dami pala tayo kila Sherwin. Malapit-lapit na rin tayo. So update tayo mamaya mga idol, no? Pagdating natin dun kila Sherwin. Yo, alright mga idol. So nandito na tayo kila Sherwin na. Welcome to my vlog, guys. Ano nangyari? Ay, akala ko to si Black Wave to. Hindi pala to. Alright, nandun pala si Black Wave. Ito na, nagawa na. So nagpalit ng shock, change oil, palinis ng carburetor. Ano pa yung ginawa dito, Ben? Change oil. Ha? Change oil. Change oil. Change oil pa? Ball cap. Ball cap pa. Pati yung ball cap, no? Ball cap bearing. Tapos brake pala, no? Pati yung brake kasi nag-stack up na. Okay pa yung brake niya sa likod? Ayos pa naman. Ayos pa. Kukunan na kasi to sa August 20 mga idol, no? Ito si Black Wave. Testing pala natin tong si Black Wave. Agad ah. Magana. All right. So itong Wave pala na to mga idol ay model 2014. So Wave 110. Tapos yung tawag doon, medyo may tulo na kasi nung bago ipaayos dito kay Sherwin, no? So kinailangan niya ng antibiotics na may tulo. Pero ngayon eh medyo okay naman na. Kaya nang biyahe sa Manila to, eh? Kaya. Kayang-kaya. Magbabiyahe pala kasi ito sa Manila mga idol. Manila hindi pala. Sorry. Bulacan pala. O taga Bulacan yung kukuha.
Pero pag nakataas, naka-off yun. Yun, umusok na. Umusok, overhead. So titestingin natin mga idol, no, si Black Wave. Road test natin. Road test. Alright. Alright mga idol, no, so i-road test lang natin muna si Black Wave. Susubukan muna natin siya mga idol bago natin i-drive bukas sa Alaminos. Dahil paparenew pala natin to bukas, para naman walang masabi yung kukuha. Gumanda yung takbo nito mga idol, oh. Wave 110 model 2014, pero 10 years na mula nung nabili to, hindi pa nabubuksan yung makina mga idol. Wala pang napapalitan sa loob ng makina nito. All stock pa rin to. Garantisado talagang 100% na all stock to. Gabiyahe rin pala kasi nila to sa Bulacan mga idol, no, kaya pinapakondisyon natin. Alright mga idol, so nandito tayo sa may tabing dagat. Minsan dito kasi tayo nagbablog. Alright, dito natin na road test si Black Wave. So ito pa nga pala mga idol, no, ito lahat yung mga ginawa dito kay Black Wave. Brake, front brake kasi nag-stack up, so pinagawa natin. Stack, ang sira niya kasi ito, wala namang pinalitan kasi okay pa naman yung drum brake niya. Shoe brake pala yon, shoe brake. Ito lang, na stack up lang to. Tapos carburetor, nagpalinis tayo ng carburetor mga idol. Tapos ball cap bearing, nagpalit tayo ng ball cap bearing. Tapos shock na in order pa namin from Thailand. Alright, Honda Thailand, sa Thailand pa galing to mga idol, no. Worth 2,000, Paris na, kabilaan, pero original yan mga idol. Tapos ang ginawa pa dito, change oil, tapos tune up. Tapos adjust na rin ng mga kadena, mga kumbaga sa natural lang na mga ina-adjust sa mga ibang parts, no. Tapos gulong, ang gulong niya, palit din ng gulong 80 by 90 by 17. Dito lang sa likod yung pinalitan.
Pero sa harap okay pa. So yun lahat yung mga pinagawa dito kay Black Wave mga idol, no. Pero makina hindi yan nabubuksan. So sumatotalin natin lahat yung mga na gastos 2,000 hindi 3,500 yan. So 3,500 po lahat yung mga nagastos dito. So yun lang, kasama na labor dun mga idol, kasama na yung labor. So 3,500. Gawang Sherwin ulit. Siyempre Sherwin na naman. At huwag nyo lang pansinin yung interior saka exterior natin. Hiningin natin kay Sherwin. So yung exterior para dun sa dragon fruit na tanim ko, tapos interior pang tali natin dun sa pana ko. Kasi namamana pa rin ako mga idol, no. Namamana ako sa ng isda dito sa may dagat. Pero dun sa Marimpoy, hindi dito. Sa Marimpoy kami namamana. So yun lang yung pinagawa dito kay Black Wave mga idol, no. At shoutout nga pala kay Karen. Okay na yung motor. Ayan ha. Pwede mo nang kunin. Kahit ura mismo. Ngayon na, kunin mo na. Okay na tong motor mo. Alright mga idol, no. So iuwi muna natin tong si Black Wave dahil iwawashing pa natin. Kasi dadalhin natin sa Alaminos bukas kasi paparenew natin. Paparenew natin tong motor para naman pag gano'n na biyahe nila wala nang aberya. O, diba? So makakagastos na naman siguro tayo dun na mga 2,500 mga gano'n. Pero bukas kasama pala natin si Mrs. Sasama daw siya kasi sa kanya nakapangalan tong motor mga idol. Alright, so kita-kits tayo mamaya, no? Pag ganun na naiuwi na natin sa bahay itong si Black Wave dahil lilinisan pa natin to. So update tayo mamaya. So update tayo mga idol, no? So nandito na tayo sa bahay at naiuwi na natin si Black Wave. So abangan nyo pala yung biyahe natin bukas. Iba-vlog natin yun, yung papunta natin ulit sa Alaminos. At dun na natin matetesting yung performance ngayon ni Black Wave mga idol, no. Sa kanyang shock, sa mga ibang ginawa ni Sherwin. So malalaman natin bukas pagpunta natin sa Alaminos sa may LTO. So papalamigin lang muna natin yung makina, tapos wawashing natin mamaya. So dito na rin siguro matatapos yung vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin mga idol.